Kaibigan, alam niyo bang may isang napaka-popular na turo ngayon sa mundo ng Kristyanismo na napakapanganib at nakakasira sa spiritual nating buhay? Ang aking tinutukoy ang turong nagsasabing ang grasya ng Diyos ay naghihintulot para sa atin na kalimutan na ang mga banal na utos ng Panginoon. Karamihan ng mga Kristiyano ngayon ay naniniwalang ang sakripisyong ginawa ni Yahshua o mas kilalang Jesus ay nagbigay daan upang ating mga kasalanan na kamit noon, ngayon, at sa hinaharap ay napagbayaran na. Sa makatuwid, kahit anong kasalanan pa ang ating makamit sa pamamagitan ng paglabag ng batas ng Panginoon, maliligtas pa din tayo. Kung sa bagay, ika nga ng karamihan, we are under grace, not under the law. Ibig sabihin, hindi na tayo sumasailalim sa batas ng Panginoon, kundi tayo ay pumapa sa ilalim na sa grasya. Marahil narinig mo na ang paniniwalang ito. Baka nga, isa ka pa sa mga naniniwala sa turong hindi na natin kailangan ang mga utos na ating Diyos sapagkat may grasya naman. Sa araw na ito, kaibigan, ating suriin ang katotohanan tungkol sa grasya ng Panginoon. Ating diskubre ang tunay na turo ng Biblia at ating tuklasin kung ang turo at paniniwala ng karamihan ay naayon sa kalooban ng Diyos. Sa nakaraan nating presentasyon, natunghayan natin ang katotohanan tungkol sa turo na kung tawagin ay faith alone, o yung turo nagsasabing pananampalataya lamang kailangan natin at hindi na kasali ang pamabuting gawa. Kaugnay ng turong faith alone ay ang paniniwala na grasya na lamang ating kailangan at hindi na importante kung sinusunod natin ang utos ng Diyos o hindi. Kaya sa araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang 5 katotohanan na magpapaliwanag kung ano ang tunay na ibig sabihin ng grasya. Unang punto, nakapropesiya sa Biblia ang pagbaluktot ng grasya ng Panginoon. Noon pa man naglipanan ang mga impostor at mapanlinlang na mga guro ng salita ng Diyos. Isa sa kanilang mga maling turo ay ang paggamit ng grasya ng Panginoon upang gawin kung anuman ang nais nila. Ayon sa Jude 1 verse 4, sapagkat lihim na nakapasok sa inyong samahan ang ilang taong ayaw kumilala sa Diyos. Binabaliktot nila ang aral tungkol sa kagandahang loob ng Diyos o ang grasya upang mabigyang katwiran ang kailang kahalayan. Ayaw nilang kilalanin si Jesucristo, ang ating kaisa-isang pinuno at Panginoon. Noon pa mang una, sinabi ng kasulatan ang parusang nakalaan sa kanila. Kung ating susuriin na mabuti ang salitang kagandahang loob ng Diyos, ito ay tumutukoy sa grace of God o grasya ng Panginoon. Ayon sa bersikulong ating nabasa, ang mga huwad ng mga ngaral ay ginagamit ang grasya ng Panginoon upang mabigyang katuwiran ang kanilang kahalayan. Ibig sabihin ng mga taong ito ay patuloy na gumagawa ng kasalanan at wala silang anumang balak na magbago dahil katwiran nila, sila naman ay mapapatawad ng Panginoon gamit ang grasya na pinagkaloob sa atin. Ang nakakalungkot dito, kaibigan, ay maraming maniniwala sa kanila. Ito ay nakapropesiya na sa Biblia. Basahin natin ang 2 Peter 2 verse 1-2. Noong una may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayun din naman, may darating sa gitna ninyo ng mga huwad na guro. Lihim sila magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tumubos sa kanila ay kanilang itatakwil, kaya di magtatagal at sila'y mapapahamak. At marami silang mahihikayat na sumunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay malalapastangan. Panalangin ko, kaibigan, na hindi tayo kasama sa mga taong malilinlang ng mga huwad na guro. Pangalawang punto, hindi sapat ang salita lamang. Dapat samahan ito ng gawa. Marami ang nagsasabi na dahil sa grasya ng Panginoon, wala na tayong dapat ibang gawin, kundi ang maniwala lamang sa Kanya. Ngunit ito ay taliwas sa turo ng ating Panginoong si Yahshua. Mababasa natin sa Matthew 7 verses 21-23. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghukom, marami magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng mga himala?
Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Mababasa natin dito na kahit gaano pa kalakas o kalaki ang ating pananampalataya, pero kung hindi natin ginagawa ang kalooban ng Diyos at hindi tayo sumusunod sa kanyang batas, hindi pa rin tayo maliligtas. Basahin natin ang Luke 6 verse 46. Bakit niyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon? Gayong hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko. Ganon din ang Titus 1 verse 16. Ang sabi nila ay kilala nilang Diyos. Ngunit ito'y pinapasinungalingan ng kanilang mga gawa. Sila'y kasuklam-suklam, suwail, at hindi nababagay sa gawang mabuti. Ang mga bersikulong ito ay nagsasabing may mga taong puro lang salita, puro lang paniniwala. Ngunit ang kanilang mga gawa at pamumuhay ay hindi naaayon sa turo ng Panginoon. Makikita natin na kahit tayo ay pinagkalooban ng grasya ng Panginoon, hindi ito nangangahulugang malaya na tayong gawin anuman ang nais nating gawin. Pangatlong punto, ang grasya ay libre para sa atin. Ngunit ito ay binayaran ng buhay ni Yeshua. Dahil sa paniniwalang ang grasya ay nagbibigay sa atin ng karapatang magkasala at hindi na sundin ang mga utos ng Diyos, sinasayang natin ang grasyang binigay sa atin. Maaring binigay sa atin ang grasya ng Panginoon na walang kabayaran mula sa atin. Ngunit huwag nating kakalimutan na ito ay hindi naging libre para sa ating Diyos Ama. Ito ay binayaran gamit ang buhay ng kanyang nag-iisang anak. Mababasa natin sa Romans 5:6-10. Sapagkat noong tayo mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa mga makasalanan. Mahirap mangyaring ialay ni numan ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong masama. Kahit na maaring may mangas na gumawa nito alang-alang sa isang taong mabuti. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo makasalanan pa. Yamang sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ngayon ay napawalang sala, lalong tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos. Dati, tayo mga kaaway ng Diyos, ngunit tinanggap na niya tayo bilang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At dahil dito, tiyak na maliligtas tayo sapagkat si Kristo ay buhay. Huwag sana natin kalimutan kung ano ang naging kapalit ng pagpapatawad ng ating mga kasalanan. Hindi naging madali ang sakripisyong ginawa ng ating ama at ng kanyang anak. Huwag nating sayangin ang kanilang sakripisyo. Ikaapat na punto, may nag-aantay na kaparusahan sa mga taong inaabuso ang grasya ng Panginoon. Hindi maikakailangan ang grasya ng ating Panginoon ang dahilan kung bakit tayo ay patuloy na pinapatawad at minamahal ng Diyos kahit na tayo ay makasalanan. Basta ba tayo ay nagpakumbaba at ginagawa ang lahat ng ating makakaya upang maiwasan ang mga kasalanan, tayo ay mapapatawad ng Panginoon. Ngunit kung tayo patuloy na nagkakasala at walang anumang intensyon na magbago, may nakakatakot na babala ang Biblia para sa atin. Basahin natin ang Hebrews 10 verses 26-31. Sapagkat kung sasadyain pa natin magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, pagkatapos nating malaman ng katotohanan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. Tanging ang nakakatakot ng paghukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. Ipinapapatay noon ng walang awa ang lumalabag sa kautusan ni Moises kapag napatunayan ng 2 o 3 saksi ang paglabag niya. Gaano pa kaya kabigat ang parusang tatanggapin ng taong lumapastangan sa anak ng Diyos at nagpawalang halaga sa dugo na pinagpatibay sa kasunduan ng Diyos at naglinis sa mga kasalanan niya. Talagang mas mabigat ang parusa sa mga taong ito na humahamak sa maahuing banal na espiritu. Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, ako ang maghihiganti, ako ang paparusa. At mayroon din tayong nakasulat na ganito, hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya. Kakilakilabot ang kahihinatnan ng mga hahatulan ng Diyos na buhay. Ikalima na punto, ang tunay na grasya ay dapat mag-udyok sa atin na magbagong buhay. Marami ang sasabi na otomatikong napapatawad ang ating mga kasalanan. Ngunit hindi ito ang turo ng Biblia. Mababasa natin sa Romans 3 verse 23-25.
Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Palibhasa ay inaring ganap na walang bayad ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng pagtubos na nasa kay Kristo Jesus, na siyang inilagay ng Diyos na maging pangpalubag loob sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang dugo upang may pakilala ang kanyang katuwiran dahil sa hindi pagpansin sa mga kasalanan na nagawa ng nagdaang panahon sa pagpapahinuhod ng Diyos. Pansin natin kaibigan, ang mga kasalanang pinatawad ng Panginoon ay ang mga kasalanang nagawa natin sa nagdaang panahon. Hindi ibig sabihin ito na ang mga kasalanan na makakamit natin sa hinaharap ay otomatikong mapapatawad. Kailangan muna nating humingi ng kapatawaran upang tayo ay mapatawad. Ika nga sa Proverbs 28 verse 13, ang nagkukumpli ng kanyang sala ay hindi mapapabuti, ngunit kahabagan ng Diyos ang nagbabalik loob at nagsisisi. Kung ganun, dapat nating pagsisiyan ang ating mga kasalanan at hindi dapat itago. Sa 1 John 1:8-10 naman, kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Subalit kung ipinapayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito. At lilinisin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Kung sinasabi natin hindi tayo nagkasala, ginagawa natin sinungaling ng Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Hindi mabuti ang pagtanggi na wala tayong kasalanan. Sa halip, dapat natin itong kilalanin at ihingi ng tawad sa Panginoon. Basahin natin ang Romans 6 verses 1-2. Ano ngayon ang sasabihin natin? Patuloy ba tayo magkakasala upang sumagana sa atin kagandahang loob ng Diyos? Hindi. Tayo patay na sa kasalanan. Paano pa tayo mamumuhay sa pagkakasala? Nagtanong si Pablo dito, dapat ba tayo patuloy na magkasala upang sumagana ang grasya ng Diyos? Anong sagot niya? Hindi. Mapapatunayan natin dito na hindi lisensya ang grasya ng Panginoon upang tayo ay magkasala. Sa halip na tayo patuloy na magkasala, dapat sa atin ay magbagong buhay. Dahil sa grasya at pagmamahal ng Diyos, tayo ay nagbigyan ng oportunidad na magbago at mamuhay ng tama. Mababasa natin sa Titus 2 verses 11-14. Sapagkat nahayag na ang kagandahang loob ng Diyos na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman. At mamuhay tayo sa daigdig nito ng may pagpipigil sa sarili, matuwid at karapat-dapat sa Diyos, habang hinihintay natin ang pinagpalang araw ng ating inaasahan. Ito ang araw na mahayag ang kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo, na naghandog ng kanyang sarili upang palayain tayo sa lahat ng kasamaan at linisin tayo upang maging kanyang sariling bayan na masigasig sa paggawa ng mabuti. Kaibigan, walang halong pagdududa. Ang grasya ng Panginoon ay ang dahilan kung bakit tayo ay napatawad sa ating kasalanan. Ngunit, hindi ito nangangahulugang pwede na tayong patuloy sa ating mga kasalanan. Isipin niyo to. Kung may isang taong nagkasala, nanggahasa siya at pumatay, hinatulan siya ng kamatayan, ngunit dahil sa grasya, ay pinatawad siya ng presidente. Siya ngayon ay hindi na matutuloy ang kanyang bitay. Nangangahulugang ba itong malaya na siyang manggahasa at pumatay ulit? Siyempre hindi. Ngunit nakakatakot at nakakalungkot isipin na ganyan ang paniniwala ng karamihan ng tao. Dahil sa grasya ng Panginoon, hindi na nila sinusunod ang kanyang mga batas. Para sa atin na nakakaalam sa katotohanan, naway ang grasya ng Panginoon ay tumulong sa atin na magbago at hanapin ang tamang daan na dapat nating tahakin. Isipin din natin na sumusunod tayo sa Diyos, hindi upang tayo ay maligtas, sapagkat walang anumang mabuting gawa ang makakaligtas sa atin. Sa halip, sinusunod natin ang utos ng Diyos dahil sa ating pagmamahal sa Kanya at pagbibigay halaga sa sakripisyong ginawa niya upang tayo ay maligtas. Yun lamang po. Sana may natutunan po kayong importanteng katotohanan ngayong araw. Sa susunod na presentasyon,
aming tatalakayin ang katotohanan tungkol sa pag-ibig at pagsunod sa utos ng Diyos. Ako po si Joshua Infantado ng biblicaltruths.tv na nananalangin naway lahat tayo ay gabayan ni Yahweh na ating Diyos sa lahat ng katotohanan.